buo na slime natin. Yan. Buo na siya. Pero sticky na ata. Shake pa natin kasi meron pang mga nasa tabi. Ayan o. Kailangan nakukuha niya na yung mga ganyan kung perfect na siya. Yan. O, okay na slime natin. Yung kapag gusto nyo, ganyan. Tapos, kailangan natin hot ng glitter. Kung gusto nyo lang na may design, pwede nyo naman po dagdagan ng glitter. Yan. Haluin lang natin ulit. Oh my goodness. Yan. Hindi pa sapat ata yung nilagay natin ah. Dagdag pa tayo ng glitter. Yan. Tapos shake ulit natin. Yan. Hala, lumikit. Yan. Dagdag pa tayo. Kasi bawal natin ito ubusin. Tapos, kung gusto nyo na siya lagyan ng color, pwede rin naman hindi yung, ano ba tawag dito? Food coloring. Pwede rin naman ballpen. Tinta lang naman ang ballpen. Kasi mahal siguro yung mga food coloring eh. Yan. Tapos, dagdagan pa natin. Haluhaluin mo lang hanggang mabuo siya. Kasi pag buo na siya, ibig sabihin ng slime na siya. Yan.